Ito sabi nung iba, ito raw, ano, pagkakapatay, ha? Ang sabi dito, sabi nito si Senate Majority Leader Juan Miguel Subiri, ha? Muli siyang nananawagan sa House of Representatives na ipasa yung bill para makapagtatag ng hiwalay na kulungan, pasilidad ng kulungan para sa mga heinous crime convicts. Ito, mga hindi totoo ito eh. Mga kaibigan eh. Tinan niyo, pag may nangyari lang, bah, may bill nga pala akong ganun ah. Babalik ang, ano yan, ganyan na lang lagi. Recycle. Paulit-ulit, sirang plaka. Ipaayos nga yung mga kulungan, di nyo maipaayos eh. May separate-separate ka pa. Paano mo gagawin yan? Oh. Subiri made the call after filing Senate Resolution 600. Eh, kailan pinail yan? Ha? Oh. Sabi raw niya eh, this Christmas, my simple wish is ipasa na ng House of Representatives yung bill namin ni Senate President Soto at ni Senator Richard Gordon na pag-establish ng Alcatraz-type prisons for heinous crimes. Ayan, itong mga kulungan na ito ay isolated na walang cellphone, signal, at wifi, at ang mga inmates ay nasa isolation cells para hindi maka-organize at magplano ng masamang balak sa loob ng kulungan. Eh, sabi mo lang yan. Akala nyo lang yan. Kayo kasi, pasa kayo ng pasa ng panukala, panukala lang ng panukala, nang di nyo iniisip yung realidad. Ano ba realidad? Eh, puro walang hiya mga nasa gobyerno, karamihan eh. Kahit saan mo ilagay yan, gusto mo, ibitin mo pa yung kulungan na yan sa ere. Ha? O, doon mo ilagay sa universe. Yung kwan, lagpas na rito sa ating kwan, sa mundo. Yung kamukha nung umo-orbit, ano ba yun? Yung satellite, di ba? Gawin mo pa satellite yung ano, yung kulungan. Ha? Wala rin yan, mga kaibigan. Sinong magpapatupad? Eh, puro walang hiya rin eh. Kaya yan sa ligang batas, mga ganyan-ganyan, mga charter chase. Puro baliwala yan eh. Mga kaibigan eh. Bakit? Eh, kahit na ikaw pa may pinakamagandang konstitusyon sa buong mundo, mga kaibigan, kung di naman na ipatutupad yan, eh, no kwenta niyan? Ano alaga niyan? Diba? Oh, babaguhin mo. Bakit mo babaguhin? Gusto mo gumanda. Ganon. Magaganda sasabihin mo. Pero sa katotohanan, gusto nilang ano yan eh. Parang damit. Gusto nilang tabasin yung konstitusyon na bagay sa kanilang interes. Yung papabor sa interes nila. Ha? Wala silang pakialam sa interes ng bansa. Mamamayan. Lalo na ngayon. Subukan mong pabago yung konstitusyon, di yung China. Di ba? Sino ba yung nagsabi? Si Justice Carpio yata eh. Ewan ko, hindi ko tiyak ha, hindi ko sigurado ito. Na yung draft sa kwan, sa yung pinagawa ni Digong nyo, na draft ng konstitusyon, mga kaibigan, wala na yung pag-aangki natin doon sa kwan eh. Yung pagmamay-ari natin sa mga teritoryong inaangki ng China eh. Isa na lang ang nandun, natira. Doon sa mga drop na yun. O di, pinamigay na tayo niya sa China. Totally, binenta na tayo. Mga kaibigan. Ala yan. Ngayon, alam nyo, yung pagbabago ng konstitusyon, kailangan ang taong bayan may tiwala sa gagawa. Hindi ba yung pinaka
patas na paggawa ng konstitusyon, alinsunod na rin sa tatlong paraang sinasabi sa saligang batas. Wala namang pinakapatas doon kung hindi yung Constitutional Commission eh. Ha? Dapat ang konstitusyon, ano yan, masyadong maingat ang pagkakagawa dyan. Ang mga susulat dapat ng saligang batas, wala nang intensyong kumandidato sa gobyerno, sa posisyon o mapuesto sa gobyerno. Dapat forever, hindi ka na pwedeng pumasok sa pagtakbo sa politika para makahawak ng pwesto sa gobyerno, o kaya by appointment, hindi ka na pwede sa gobyerno totally. Parang disqualified ka na. Bakit? Yun lang ang paraan para makagawa ng totoong saligang batas. Kasi kung ang gagawa ng saligang batas, politiko, mga kaibigan, eh hindi magiging matino ang saligang batas. Lalo na kung ang gagawin mo dyan eh, pagsasamahin mo yung isang paraan dyan, yung magsasama yung both chamber, yung upper house at saka lower house, sila lilikha ng konstitusyon. Sip mo itong mga taong ito, puro swapang ito, dyan mo ipapagawa yung konstitusyon na mga kaibigan. Di ba? Di para tayong luko-luko nun. Oh. Para ka nagpag-ahasa. Kumbaga sa babae. Di ba? Pinag-ahasa mo na yung sarili mo sa mga demonyo. Sila gagawa eh. Sipin mo yan. Oh. Eh, di ba? Gusto nga nila humaba pa yung mga termo nila sa gobyerno. Di ba? Mga kaibigan. Eh, puro kalokohan eh. Ito, puro kunya-kunyarian ito. Itong mga may state of the art pang nalalaman ito. Eh, mga kulungan nyo lang sa probinsya nyo, hindi nyo maipagawa eh. Di ba? Hindi nyo pa maayos eh. Gagawa pa kayo ng panibago. State of the art, state of the art. Mga gago. Sika Percy Lapid, bumabanat. Lapid Fire! Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Ewan ko ha, itong mga nanonood sa atin, inoobserbahan ko eh dito sa mga views. Pagka nagpatugtog na tayo ng awiting Perlas ng Silangan, nangongonte ang views, bumabagsak, nababawasan. Alam nyo, ako gustong-gusto kong pakinggan yung awitin na yan eh. Ha? Hindi nyo ba minamahal yung awiting yan? Di parang ano, yung mga nawawala sa views, eh parang wala silang interest na ma-inspire sa pagmamahal sa ating bansa. Yun lang naman opinion ko, huwag na kayong magagalit ano. Eh sa atin naman eh okay lang yan eh. Eh pero kasi gustong-gusto kong, kaya ko nga ho pinatutugtog araw-araw yan, dahil gustong-gusto kong marinig yan, yung awitin na yan. May naiinggit nga pa sa akin eh. Sabi niya, naunahan mo anya ako dyan sa awitin na yun eh. Gusto kong gamitin yan sa programa ko eh. Eh meron akong anyang ginamit. Eh kasi narinig ko, ginagamit mo na, hindi ko na ngayon tuloy magamit. Mas maganda yung anyang awitin na yan. Alam nyo, mahilig tayo sa ganyan, ha? Na mga awitin. Kaya hanggang ngayon, mga panatang makabayan, kabisado natin yan eh. Baka akala ninyo, di ba? Oh, okay. Maliit pa ako, binibigkas na natin sa eskwela yan eh. Kaya napun ako ngayon, nanonood pala sa atin tong kaibigan natin na veteran na reporter ng Filipino Star, si Ellen Fernando, mga kaibigan. Oh, kumusta Ellen ha?
Yan, dyan yung mga latang, ano, panggagancho sa tiwala ng publiko, sa paniwala ng publiko. Akala mo, yung ginawa ng police called blooded killing is a double murder, a heinous crime na ang dapat parusa, death penalty. Pero hanggang ngayon ay hirap pa rin, umusad, ha? Death penalty. Kala mo siya may-ari ng death penalty. Ha? Mga kaibig. Eh kayo nag-sponsor niyan eh. Yung mga patayan na yan, sa inyo nangyari yan eh. Ngayon, naglilinis ka ng kamay mo. Dahil kasama kayo sa mga pananagutin sa human rights violation dito sa Pilipinas. Oh, di ba nakansila na visa mo? Oh, di ba? At saka may batas ngayon, yung pinapasa na inihain nung si Wild, ha? Congresswoman Wild. Oh. Lahat kayo parurusahan at tatanggalin yung aid o tulong na ibinibigay sa armed forces of the Philippines at saka sa PNP. Ha, kapag naipasa yung batas na yan, mga kaibigan, oh, hanggang hindi nagbabago ha, ang kanilang pagtugon sa human rights violation. Oh, baka akala ninyo, pahigpit na ng pahigpit ngayon ang mundo. Lalo na ang mga miyembro ng United Nations. Maliban sa China. Kasi in China, diktadorya yan eh. Isang klase ng diktadorya yan. Ano yan? Totalitarian yan. Komunista yan eh. Mga kaibigan eh. Yun ang gustong gayahin ni Presidente Digong nyo eh. Para makontrol ang tao. Ha? Lagi silang tama. Para ang abuso, tuloy-tuloy, nakita ninyo? Ang abuso ngayon, kaliwat kanan. Abuso sa pagnanakaw, abuso sa paglabag sa karapatang pantao. Lahat ng klaseng abuso nandito. Tsaka nung, itong si Presidente Digong nyo, nauulit yung si ako eh. Puro siya si ako eh. O, ako, psychiatrist. Lahat siya eh. Diba? Pulis ko. Oh. Military ko. Ba't hindi mo tawagin pulis mo? Diba? O, pulis mo yan eh. Sabi mo pulis ko. Pag sabit eh, dumidistansya ka. Diba? Yan ang mahirap eh. Ano tawag doon? Sa mga taong ganun daw. Eh, ano ang tawag doon eh? Nitong si Bad Eli, Kuyukot Suryano na fugitive wanted leader ng Samahang Ang Dating Daan. Ang taong nagkakakontra-kontra sinasabi, yung medyo may sira ulo noon. Oh, hindi ako nagsabi niyan, ha? Oh, ano ulit? Ano sabi mo? Ang taong nagkakakontra-kontra sinasabi, yung medyo may sira ulo noon. Mga kaibigan, oo. Attorney Catalunya Causing, ating abogado, nandun pala siya sa, o nga pala, nakakalimutan ko mabanggit, pumanaw na itong si kaibigan natin, si Hearns Quarry. Dating journalist po yan. Eh, medyo malungkot ang kanyang pagpanaw. Ito, mga tunay na journalist ito eh. Talagang para itong si Kwan eh. Si Marcelo H. Del Pilar eh. Ha? Na kahit mamulot ng upos ng sigarilyo, eh hindi po nagbebenta ng prinsipyo at paninindigan bilang isang mamamahayag. Oh, kaya nalulungkot tayo kasi yung mga marunong manindigan na tao, namamatay sila ng, alam nyo na, wala. Oh, sipin nyo bang, marami ho yan eh. Meron pang mga natitirang ganyan, kaya lang, ang prinsipyo ho, hindi pinagbibili. Ha? Naninindigan. Oh,
Si siya ho'y nakahuling lamay pala ngayon. Nakalimutan natin. Sa La Rosa Memorial Services, kanto ng Coral Street at Nicolas Zamora Street sa Tondo, Manila, malapit sa Moriones. Sa likod, ito banda ng... Oo. Hindi, kabisado ko yan, attorney. Lugar namin yan eh. Pwede niyong panoorin na parang nakalamay na rin kayo. Paano yun? Naintindihan namin ang mga kaibigan at barkada namin ay hindi makapunta dahil sa takot sa COVID-19 pandemic. Nakikiramay po ako sa pamilya ni Hearns Quarry. Mabait ito eh, mga kaibigan. Tsaka ito, kahit magutom ito, kahit na ano mangyari, hindi ho nagbebenta ng prinsipyo. Ayaw niyang mabahiran ang kanyang profesyon bilang isang mamamahayag. Yan, mga taong hinahangaan natin hanggang sa mamatay. Hindi ho ba? Ay isa ang dahil, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadai sa tiyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Magandang yumaga, Migs Zubiri! Nagmamahal sa'yo. Ang bayan ko'y puno-puno ng yaman, akin to'y kailangan pang iwanan. Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang-aapit, ang pag-ibig ay tulay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigan nagmamahal. Lahat kami pantay-pantay, walang nang-aapi, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan na totoong tayo.